Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, nag-trending sa social media kini ang mga paandar gikan sa United Arab Emirates o sa ka-OFW, mga kapuso. Mihimo ni siya og lain-lain nga mga gimmick labi na ning panahon sa pandemya. Mao nga gitawag ni siya sa social media nga si Pandemic Girl. Karong buntaga, mga kapuso, ato siyang mas maila-ila pa ug unsa iyang inspirasyon niya panghimo karon sa social media. Makauban nato si Maricon Panizales, subas na ilang si Pandemic Girl. Good morning! Magandang umaga po sa lahat ng mga kababayan ko dyan sa Pilipinas. Kumusta na po kayo? At salamat Sir Nico for inviting me sa GMA Regional TV Live. Thank you so much for joining us, Maricon. Bakit Pandemic Girl at sino si Pandemic Girl before at ngayon? Pandemic Girl kasi nagpe-perform po ako sa gitna ng pandemya. Tapos, si Pandemic Girl before and now, ganun pa rin po. Walang pagbabago. Maricon Panizales ang totoo mong pangalan, di ba? Sino naman yung nagbigay sa yung pangalan na Pandemic Girl? Ang nagbigay po ng pangalang Pandemic Girl ay si Admin Carlo Yan. Siya po ang nagbigay ng pangalan ko. Mula nung nag-viral, Maricon, yung video mo, song and dance naman yun, may pagbabago na ba na nangyari sa buhay mo? May dumami na ba yung mga nakakakilala sa'yo, lalo na dyan sa Abu Dhabi? Simula noon at ngayon, wala pa rin pong nagbabago sa buhay ko. Ganun pa rin po. Saka, kunti lang po yung nakakilala po sa akin dito. Kasi hindi naman po ako makalabas po. Yun lang po. Bakit mo, Maricon, naisipan na gumawa ng ganitong klaseng konsepto ng mga vlogs? Yung sa akin naman po, wala naman po sa ganyan eh. Kasi po, itong ginagawa ko po, pampatanggal lang po ng stress ko po. At saka libangan ko lang po para mawala yung homesick ko. Sino ang naging inspirasyon ni Pandemic Girl sa pag-vlog? Wala po akong inspirasyon sa paggawa ng ganitong vlog. Ginagawa ko lang to para pampatanggal ng homesick at pampalipas ng oras ko po. Dito tayo, Maricon, sa parang seryoso na issue. Ngayong pandemya, ano yung mga paghihirap, mga challenges na dinadaanan mo bilang si Pandemic Girl? Sa totoo lang, wala naman po akong pinagdaanan na mahirap. Kasi open-minded po ako sa lahat ng bagay. Kaya, simple lang sa akin po. Sa social media, hindi naman maiiwasan, Maricon, yung mga bashers. Ano yung feeling mo o reaction mo kung tuwing may nagbabash sa iyo? Nagagalit po ako. Tapos, yung minsan naiinis na po ako. Pero, sabi ko sa sarili ko, bahala sila. Wala akong pakialam sa kanila. Basta, gagawin ko kung anong gusto ko. Yun lang po. Eto, message mo. Ano message mo sa mga bashers mo? Ang mensahe ko po sa mga bashers ko po, kung ayaw nyo sa akin, nyo na lang po. Scroll, ignore, block. Ano, Maricon, yung plano mo after this pandemic? Wala naman po akong plano after this pandemic kasi hindi naman po ako makalabas at wala naman akong day off. Dito lang sa loob ng bahay, matatrabaho. Siyempre, Maricon, hindi namin pwedeng palampasin ito. Pwede bang magbigay ka ng sample ng iyong famous dance moves? Sige po. Pagbigyan ko po kayo. Ikaw ang binibining marikat na dalangin ko. Binibining marikat na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng buhay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. Yan lang po. Wow. Ngayong umaga, Maricon, pwede, aside of course, sa dance moves mo, pwede bang handugan mo rin kami na isang kanta? Yung isa sa mga naunang naging viral na mga kanta mo. Sige po. Maghihintay ako sa iyong pagbabalik. Nandito lang ako, ano man ang mangyari. Baunin mo sa iyong pag-alis. Tibay ng pagmamahal ko. Mawawala ka man dito sa aking tabi. Di pagpapalit aking pag-ibig. Thank you po. Wow. Finally,
Pandemic Girl, anong gusto mong ibigay na mensahe sa ating mga kababayan? Ang mensahe ko lang po sa ating mga kababayan, lagi po silang mag-iingat ngayong may COVID-19 po. At mag-iingat po sa lahat ng bagay po. Yun lang po. Maraming salamat po. Thank you so much for joining us this morning, mga kapuso, si Pandemic Girl gikan sa United Arab Emirates. At maraming salamat din po kay Sir Nico at magandang umaga po sa inyong lahat. Maraming salamat po.